Guys, paghalo-haloin lang natin yung ingredients. So, lagyan natin ng tubig guys, and then haluin po natin. Guys, kailangan ganito yung mixture. Guys, yung mixture, ako nilagay ko sa isang plastic para makagawa ko ng bilog na form. Tapos, gupitin nyo na lang yung dulo ng plastic. Dapat naka low fire lang yung heat. At pagka nilagay nyo na yung mixture, magpatulong na lang kayo para makabuo kayo ng bilog na form, gaya ng ginagawa namin. Guys, ito po yung plain version ng ating ginawang merienda. Guys, para sa buttered version naman, lagay lang po natin yung tubig, asukal, at saka yung buttered. Tapos haluin lang po natin hanggang sa maging creamy na siya. Guys, pag creamy na yung mixture, tsaka natin ihalo yung plain na version para maging buttered version naman siya. Guys, ito yung buttered na version and then yung plain na version na healthy merienda natin. Thank you guys, and subscribe to my channel.